Okay. So niabot na ko dari sa Bonsitas and ako kabalo nga close naman din ni diri. Ano siya sa unang Bonsitas Station 3. Yes. Video na lang to. Sabi niyo muli na ako Cagayan na naka-decide ko nga padayo na lang diri. Okay. Ala lang, tripping lang. Lingaman po sa Isoroy. Minga na po ko diri. So dito nga dalan padulong sa mugawas na siya sa Lantapan Bukidnon. Yung padulong dito Cagayan, yan, may pa left. Pa Lana or Cotabato, I think. Kami ba untog view diri mo? Pa-drone kaya ko diri ba? Kaya pa ka? Di lang, uli na lang ko. Di na ako mag-drone. Dito na siguro ko sa kuan, PAHIRON Ridge. Bye-bye! So what's up? Mauna ko diri sa PAHIRON. Nag-aubat ko. So nang kapail sa battery. Kadangan pa dito. Let's go. So karon nakaabot na ta diri sa PAHIRON Ridge. Saka ta diri. Yep. Depensa sa halas diri karon. May dalan di ako. May dalan diri. Alright. Sa lagi pong gabi. Look at that. Yeah. Tayo dali. Hasta los. Kubo diri oh. Ang view bay. Saka na to dito. Drone nita. Right. Let's go. What's that? Guys, look at that. Yeah. So karon ako ina-learn nga di pa gid ko pwede mag hiking or unsa ba dia. PAHIRON man. Drone ako guys. Fly so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
Ay, sumina akong mission karon. Kahit ang kikubay, kapay tayo. So, dali lang sa nato, dali lang sa kutob ato ang vlog karon. Sunod, siguro malitbog ta or libuna. Either way, isa na asa. Look at that view. May quarry dito rin. Ito na ko. Bye bye. Kita-kits na lang tayo sa uliting episode.